sakitin. Anong ginagawa ng mga walang asawa? Ano? Nagsaya ka Katunta ka lugumog, katawa dyan na. Plaster crudo. Taon-taon na nagsitilo mo ngayon. Hindi na nga ba? Yun ang apa. Talo. Ay talo. Ayaw pa. Sila na lang may iwan. Yung mga kan. Ruby. Apat. Apat lang ba? Ruby. Limda. Inom daw. Duwa. Dua kayo. Pero kahit kakambiyo. Dua. Partner mo na eh. Ruby. Duwa. Kita partner mo. Mga pagbintong. Hindi mga dalang sa ano. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Mga babae pa nga lalaki. Oo, sige. Koro na. Ayun, trip mo talaga kanina nakakalugod. Final sa doon ha. Ano nga ba? Wala lang kami. Takan na nagagturo pa tilapihatan eh. Tanong kami sa inyo. Aanhin mo ang magandang lips. Ay, dalawa. Oh, Kong. Ang tanong ko ba, kaano mo ang magandang lips? Kung may guhit naman. Oh. Natawa ka. Katawa na dua. Delikado nga ba rin yung tsura na. Oh, next. Bakit? Ay, wag yan. Next. Hindi, Absingero de Calman. Oo, siyo. Kamera ka na. Nagkatuwa mo yun, mga ibabahe kayo oras. Organan yung din. Anong lechong kawali na hindi pwede kainin? Ano? Hindi yung kawali. Di sila tawa. Wala eh. Dapat, isa ka niya. Bakit hindi na pwedeng magpintisan daw labog sa menopause na? Bakit? Ako pumalbot ka na. Hindi ka nagsigaw. Oo, simple lang. Simple lang. Bali aja ah. Simple aja. Ako yun. Hindi ako na. Oh, nice. Umalpot ka niya. Nakatawa naman mama eh. Kaya daw ako eh. Oh, game. Ako muna. Okay. Yeah. Baak Andres. Yes. Anong tawag sa loyal na mataba? Ano? Eddie? Ikaw. Tapat! Ano tawag dun sa pusang sakitin? Ano? Eddie? Sakitin? Hindi ah. Ano yun? Sakitin? Hindi ko alam eh. Hindi ko. Oh, next. Ano pa? natin ko. Ayun, talo kayo, nagsakitin. Paano tayo sa sakit naman? Sakit naman. Oy, apat. Doon to. Wala, hindi kami nakareview. Oh, sabay na kayo dito. Ayun, sabay. Yun. Magkakatabi nga pa ka, kung nanalo. Ngayon, nagpipigin Ano? eh. Lalay na kita. Ngayon. Hop. Isang pa. Pakinig ka. Tuwan to. Punas ka nga punas, tabutik mo. Puno pag-ipanglit ka mong bala. Hindi ka rin lumaran. Kasi po ijabot tagong ko. Okay. Bato-bato kayo nung sino mo nagpakatawa. Kasi ka na nga ba? Wala, ilang isang
Anong bibi ang maliit? Ano? Hindi panda. Hindi na kanda. Wala yun. No, ikaw. Baka gusto mo mawiin. Paano mo malalaman ng kinain ng tao? Ulit. Paano mo malalaman ang lasa ng kinain ng tao? Paano? Kailangan patingin mo. Walay. Oh, may tanong ako sa inyo. Tema nga duwan. Anong ginagawa ng mga walang asawa? Oh. Ano? Nag-share din! Kita makakatawa ka. Pigilan na lang. Gago kami na. Pati mo, kasama mo ito. Pati mo nga luludatan ni Kaya. Natawag kita. Patingting ka ito sa petes. Next! Ito pa, joke ka pa. Pagpainaram. Ayan. Labas ka na kalokohan. Katunta ka lugumog, katawa dyan ka. No? Ano yung tigwapo? No. Kasto ito gawa. Kasi tating tsura na kanyam. Nay! Awan. Hindi mo nagpas. Nagtama ka dyan. Nagtama. Taka man yun. Ano yun, ipusan? Ipusan ka. Sab mo. Siga. Sab. Sanan. Sanan garag. Ano, naibusan ko na ba? Una ba ka makikita yung tisuha? Plastera lang data ko. Matapala na. Badinto tibing krudo tinagang ka. The plaster krudo. Hindi ka tapan ni Makay. Wala tao. Yung pigpigilan na lang. Wala. Oh, napay tanong mo idol duling may war mo na ni. Ni nakadumog ang buya kanya. Sayaw. Bitalit yun. Takas sa bigat. Go. Anong sayaw ni Pedro Crudo? Anong sayaw ni Pedro Crudo? Igaraw-garaw mo kung isuko ba kaya? Ito kanya. Pading pa mau. Taon. Napakitilo mo ngayon. Stone. Ngabak ka. Nakabakali champion na yung duwa. Bye-bye. Bye.